Hi guys! Kumusta kayo? Gusto niyo mag-vlog pero wala kayong maisip na camera. Gusto niyo mag-vlog pero hindi niyo alam paano gamitin o anong gagamitin sa pagba-vlog. Gusto niyo i-document yung mga nangyayari sa buhay mo, sa buhay ng pamilya mo, o sa barkada mo, sa paggala niyo ng mga tropa mo. Pero hirap ka sa pag-iisip kung paano mo ito isi-set up o paano ka makakapag-vlog dahil wala kang camera. So, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ngunit kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating gagawing mga video. So, eto na nga guys, hindi ko napapatagalin, pero dahil gusto ko kayong matulungan sa simpleng paraan at sa basic way kung paano natin ma-set up o makakapag-vlog tayo na gamit lamang ang simpleng meron tayo sa bahay o sa iyo mismo. So ngayon guys, kung meron kang gustong gawin o gustong i-document, cellphone. Kailangan mo ng cellphone kung wala kang camera. Ang cellphone ay maraming mapaggagamitan. Ito na isa ay ang sa pagbablog. Sa katunayan, itong cellphone na to is ginagamit ko siya sa pagbablog. And nagamit ko na rin siya sa iba ko pang video na na-upload dito sa YouTube. So, paano nga ba ito isi-set up? Hindi lang basta may cellphone ka, pwede na. Kasi karamihan, nagiging shaky yung video mo or something, hindi kayo magkakasya sa isang picture or video. Meron tayong solusyon dyan. Selfie stick. Ang selfie stick ay isa sa umahaba. Ito ay isa sa kagamitan ng pagbablog. Kung meron ka nito, much better. So, paano nga ba gamitin ang selfie stick? So, mayroon tayong cellphone, may selfie stick, kasi ganito lang kasimple kung paano natin isi-set up ang cellphone sa selfie stick. Ilalagay mo lang ang cellphone mo dito sa handle ng selfie stick. Sobrang simple lang nito guys. Hindi ito ganun kahirap kumpara sa mga nagbi-video ng talagang cinematic. So, eto na nga guys. Kung gusto nyong mag-banding ng tropa mo, pamilya mo, or kung sino pa man, selfie stick, cellphone, napakasulit na para gumawa ka ng video mo or vlog mo. Para magsimula ka sa pagbablog mo. So, eto na nga guys. Ang ganda ng quality. Kasi, pwede mo siyang paliitin lang or pahabain. As nasa sayo yan, as long na kaya mo or gusto mo yung ginagawa mo. And anyway, ang selfie stick is pwede mong bilhin sa Shopee, Lazada, or kahit sa market lang. Nabili ko to is nasa 75 pesos siya kasi may free shipping ako. Pero sobrang sulit niya guys kasi nagagamit ko siya pang video na rin and pang selfie. Hindi ko na kailangan na sa malayo tapos
itatouch ko pa yung cellphone ko. Kasi dito pa lang meron na siyang pwedeng pindutin para automatic yung picture natin makikita na natin dito sa video or sa cellphone. So, eto kasi hindi natin siya eto lang ang kaproblemahan dito. Ang problema lang dito is yung hindi natin siya maitatayo. Alang naman itayo natin siya sa buhangin or kung saan-saan kapag nasa dagat ka. Anyway, nagawa namin yun that time kasi wala ako yung ibang setup ko sa mga video ko. Kaya talagang inilagay namin siya sa buhangin and worth it naman. So, then para magkaroon tayo para maitayo natin to, meron tayo ditong tinatawag na tripod o GorillaPod. Ito naman guys is hindi siya ganun kahaba like sa selfie stick. Ito is maliit lang siya pero meron din tong advantage. Pwede mo tong i-deform kung saan mo gusto. Like example nitong sa selfie stick. Ay, itong sa ring light natin. Kung nahihirapan ka na wala kang mapaglagyan ng nakatayo mong camera setup, ganito lang guys ang pwede mong gawin. I-deform mo lang siya ng paganto, pa-circle, and yan na. Hindi na siya ganun mahuhulog. Maaari ka nang makapag-video or nakapag-take ng video. So, pwede mo na rin siyang patayuin and gumawa ka na ng sarili mong video mo. Kasama niya ito, handle niya. Ito rin yung ginagamit ko nung una pa lang ako sa pagbablog. As in, wala akong Android phone lang talaga yung ginagamit ko that time. Tas ito yung una naming ginamit sa pagbablog. So, ganito lang din siya, katulad lang din siya ng selfie stick. Simple lang siya. Ilalagay ko lang yung camera ko dito and pwede na ako mag-selfie. Pwede na ako mag-video or gumawa ng vlog ko. And GorillaPod o tripod and cellphone, makakapag-video or vlog ka na. So, basic lang siya guys. Sobrang basic lang. Anyway, may isa pa ako ditong tripod. Itong tripod naman ito is pwede siya kahit saan. Napapatayo, napapahaba. Katulad lang siya dun sa GorillaPod ko. Pero ito naman is meron siyang mga kasama. Ang kasama naman nito ay ang ating handle din ng audio at ng tripod and cellphone. Ito yun din guys is one set to. Nabili ko to sa Shopee. Siguro nagkahalaga lang to na, ay ito pala, may kasama to. Ito lang yung set na nabili ko sa Shopee. Nagkahalaga lang to ng 500 pesos sa Shopee. Sulit na siya guys kasi magagamit ko na siya sa pagbablog. Sige, samahan niyo ako i-set up natin itong nabili nating tripod. Ito 100 pesos to. Then the others, yung Boya na audio natin is nasa 350 pesos lang siya. Nabili ko sa Shopee. Kung gusto nyong malaman guys, is ilalagay ko sa description yung link nito para makapagbili kayo. Recommended na rin talaga ang Boya. Kasama to sa aking nabili. Ito yung mga ginagamit ko or mga accessories ko sa pagbablog. So, ito na nga yung kung kailangan mo naman ng audio, ito. Recommended natin ang Boya. Meron na siyang kasama nito at meron na siyang cord na i-connect natin sa ating cellphone. So, ganito lang ako mag-setup guys kapag nagbablog na ako. Sobrang dali lang naman ang pagsiset-up sa aking mga vlogging accessories. Ito naman, kaya meron ganito dahil dito ito yung tumutulong sa video ay sa voice mo
sa audio mo na maayos yung pananalita mo at hindi gaano maingay. Siya yung magsisilbing protection sa ingay. So, eto guys, cord siya. Wired siya ng boya. So, paano nga ba natin ilalagay ang ating cellphone? Ganito lang siya guys. Isa-set up natin siya ng ganito. So, ilalagay natin yung ating cord sa ating cellphone. So, eto na. Meron na tayong set up na pang video or pang gawa ng video or pang YouTube nyo guys. Sobrang simple lang naman guys ang ating pagsiset up ng ating vlogging accessories ngayon. Meron tayong tripod, audio na boya, cellphone, and handle na maaaring gamitin para sa ating pagbablog. Ganun lang kasimple tayo mag-set up. And otherwise, makakapag-video na tayo and meron pa tayong magagawa sa mag-hap. Kung nagustuhan nyo ang aking video, please, huwag nyong kakalimutan mag-comment sa baba. And huwag nyong kalimutan i-subscribe ako guys. Tulungan nyo ako mag-grow ang aking YouTube channel para lagi tayong magkakasama dito sa aking channel. Pinutin nyo na rin ang notification bell guys para lagi kayong manonotify ng aking channel. Please guys, huwag nyo sayangin yung ganda ko, char. So, yun na nga guys. Sana meron kayong natutunan sa ating ginawang pagbe-video setup. And hopefully na sana sa susunod nating mga video is hindi na kayo maboboring. Kaya tulungan nyo ako na mag-grow tayo para mas lalo tayo magsama-sama dito. And para mas lalo kayong maraming makita sa channel ko. And para naman sa susunod na video natin is magkakaroon tayo ng pag-giveaway guys. Anyway, may pupunta na akong isang barangay. Tutulong tayo doon or magpa-feeding tayo doon guys. Kaya please lang, tulungan nyo ako mag-grow and tulungan nyo ako guys na gawin ito. And yun lamang po and maraming salamat. Bye bye! See you on my next video!